Binance to be banned here in the Philippines in 3 months. Ang tanong, saan natin pwede ilagay ang ating cryptocurrency assets when this happens? What is up everyone? My name is JohnFDong. You can find me on TikTok, Facebook, Instagram, and on X. Konting refresh lang po sa mga hindi pa po nakakalam, no? Binalita po dito sa Pinas last December 13 na magkakaroon nga po ng pagban dito sa Binance in 3 months. So JohnFDong, paano na? Paano na yung mga funds namin dito sa Binance? Meron ba kaming pwedeng gawin para ma-save or kahit pa paano is may salba namin itong mga funds na nandito sa Binance? Well, actually, meron, and ipapakilala ko po sa inyo itong OKX. Ang OKX ay isang cryptocurrency exchange na kagaya ng Binance, pwede kayo ditong bumili at magbenta ng inyong mga cryptocurrencies. This is faster, better, stronger than your average crypto exchange. Trader ka ba? Kasi dito sa OKX, you will trade like a pro, and definitely magugustuhan mo to for its lowest fees, fastest transactions, and also powerful APIs at napakarami pang iba. One of the best or probably yung pinaka-favorite kong feature nitong OKX exchange is yung fact na hindi lang siya exchange wallet bagkus it can serve as your Web3 wallet na rin, as you can explore the world's best NFT marketplace, DEXs, and wallet that supports all of your favorite chains. JohnFDong, para ata sa mga no-brainer yan eh. Actually, ang pinakamaganda nga dito sa OKX, no, kahit na isa sa mga baguhan or beginner talaga sa cryptocurrency, maintindihan mo agad etong kanilang exchange dahil meron din ditong learn feature at marami pa mga features kung saan ituturo sa inyo mismo ng cryptocurrency exchange na OKX, lahat ng kailangan nyo malaman within this space. And if kung curious ka pa about OKX, well, definitely you can check them out sa kanilang platform, sa website. Ang dami namang videos dyan about OKX. And eto nga, nandito rin yan sa kanilang platform. You can just actually view it whenever you want. Now, the question is, paano tayo makakapag-open ng ating OKX wallet? Napakadali lang. So, kung napanood itong video na ito sa TikTok, probably nandito kayo sa page na ito. Sa beacons ko, punta lang po kayo sa baba, scroll nyo lang, and then pinutin nyo itong OKX x JohnFDong, and then click my photo para ma-redirect po kayo dito. Or you can just simply click the link na nandyan sa description ng video natin para ma-redirect kayo dito sa page na ito. Right now, meron kasing ongoing campaign kung saan meron tayong Philippine exclusive campaign, which is yung complete tasks and receive 4,500 pesos and a chance to have an iPhone 15 brand new. But for this video, ang ituturo ko naman sa inyo is kung paano po mag-sign up. So, pindutin nyo lang po itong join now. Then, dito ilagay nyo lang po yung inyong email address, yung working po And then, ayan, gaya na sa akin, johnfdong@gmail.com. And then once na ilagay nyo po email dyan, pindutin nyo po yung sign up. Yan. So magsasend po sa inyo ng code etong si OKX and ilalagay nyo lang po dito yung code na na-receive ninyo. And yan. So kailangan nyo rin maglagay or mag-provide ng phone number kasi dito natin ma-identify kung talaga bang legit kayong tao or hindi. So lagay nyo lang po dyan yung phone number ninyo and then pindutin nyo po yung verify now. Now magsasend ng code si OKX dyan sa phone number na pinrovide ninyo. Wait nyo lang sa inyong SMS. And then ilagay nyo po dito yung code na na-receive ninyo. Then next is isa-select natin yung country or region ng residence natin. So tayo nasa Pilipinas tayo and then pinutin nyo yung check dito sa by creating an account, I agree to OKX terms of service, risk and compliance, blah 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 blah. Then click next. And yan, confirm nyo na naman. Tapos gagawa na tayo ng password. Syempre, yung matatandaan natin. By the way, yung password niyo must contain all of the following. Pag hindi po yan tutuloy. So, kailangan merong asterisk, special characters, or numbers, mga ganon. Then, i-click ang next. And yan, ganun lang kadali. Meron na po tayong OKX account. So, mga dongs, you have created an account successfully dito sa OKX. Now, what's next? Ang gagawin naman po natin is i-verify po natin yung account natin through KYC. At para gawin po yan, punta lang po kayo dito sa katabi ng assets, yung profile button. And then, pindutin nyo po yung verification. Ayan po, kailangan natin gawin is yung individual verification. Kailangan po natin i-verify yung ating identity in order for us to trade, send, receive, and manage cryptocurrencies dito sa ating OKX account. To start verifying your account, pindutin nyo lang po itong individual verification and i-click ang verify identity. JohnFDong, importante ba talaga itong KYC or yung pag-verify natin ng account natin? Actually, yes, kasi it's one way para ma-secure nila yung accounts natin and at the same time, let's say, merong gusto mag-hack ng account natin, dito lang ma-verify na tayo nga po talaga yung taong gumagamit ng account natin kasi baka mamaya may nagbukas niyan dun sa ibang bansa or someone na hindi mo kilala, paano nila ma-verify kung ikaw ba yun o hindi? So through here, no,
makikita nila, malalaman nila, at marerecognize nila na ikaw nga yun, yung nagbubukas na yun. At kung hindi ikaw yun, syempre, they'll protect your funds kasi nga, you entrusted them with your personal and sensitive information. In return, poprotektahan ka po nila. And syempre, I know naman na medyo hassle yung part na to. Syempre, bubuksan mo ilaw, bibidyoan mo sarili mo for the verification part. And with that, nagbibigay sila ng mystery box which could contain the following like Bitcoin, Ethereum, at iba pang mga tokens na worth $50. How does that sound, no? Actually, for me, that's enticing. That's actually rewarding kasi syempre, hindi lahat na nagpo-provide ng KYC is may gantong pa-rewards. Now, to start your KYC or verifying your identity, you'll be needing the following. One would be the ID. Yung ID natin, guys, dapat government-issued po yan like passports, driver's license, and yung mga iba pang primary IDs. Second would be selfie verification. So, kailangan medyo okay yung ilaw. Well lit dapat yan, guys. And syempre, walang salamin para talagang mukha may nandun. And next is yung personal information. So, born address, age, mga personal information about yourself lang. To proceed, pinutin lang po natin ng verify now. Then dito, pipiliin po natin yung ID type na meron tayo. Let's say dito, select ID type. At the moment, tatlo lang po ang tinatanggap nila. We have driver's license, national ID card, and passport. So, meron kayong driver's license, it's the recommended one. Pero ako, passport lang ang meron ako. So, I'll go next. And then may new window na lalabas. Sabi dito, to verify your identity and prevent fraud, you need to take a photo of your passport and a selfie. So, we have to scan this using our phone to continue. Now, we can also continue naman sa ating desktop. Just make sure na yung camera resolution natin is at least 1080p. So, pindutin nyo po ito kung nasa computer kayo at kung meron naman kayo webcam na at least 1080p, you can go with computer. Or if kung may phone kayo, like this one, meron tayong extra phone, pwede natin i-scan dito and then sa phone tayo magpapatuloy kasi kailangan natin picturean yung passport or yung ID na pinili ninyo and then magse-selfie din tayo through this. Now, after several steps is magiging ganito na po yan, identity verified. You've completed your identity verification. Get started on your OKX adventure now. So after this, pwede na po kayo makapag-store ng inyong cryptocurrency assets from Binance into OKX. So ganito naman kadali kapag magta-transfer kayo from Binance to OKX using your desktop or your laptops. Alright, so nandito na tayo sa Binance. What we'll be doing is magta-transfer tayo ng ating assets papunta doon sa OKX. So dito, puntahan lang po natin ang ating wallet. So yan, wallet, and then puntahan natin yung spot. Now, once we're here sa spot, pinutin natin yung ating gustong currency na i-transfer dun sa ating OKX. So here, let's say, meron tayong USDT. So i-hover natin yung mouse natin dun sa 3 dot, and then pinutin natin yung withdraw. Okay? Kasi ilalabas natin yung pera natin from Binance doon sa OKX. Now, meron tayong address bar dito, network din. So, pupunta muna tayo sa OKX natin para makuha natin yung wallet address. So, dito sa OKX, punta naman po kayo dito sa My Assets. And then, pinutin nyo yung My Assets. Right now, meron ako 500 dito. So, gusto ko is mag-deposit pa ako. Okay? Magde-deposit ako ng USDT. So, pinutin natin tong deposit. Piliin natin yung crypto na i-deposit natin, which is yung USDT. Tapos, pipili tayo ng network. So, right now, ito yung mga available networks dito. So, I'm sure naman na wala ring OKTC dun sa Binance since competitor sila. So, piliin natin itong TRC20 kasi one of the cheapest dyan for me. And then next natin, so ito, kailangan daw USDT na nandoon sa Tron ang kailangan natin na isend. So, yan, copy lang natin to. Pinutin natin yung copy or kung nasa phone kayo, pwede nyo scan yung QR na yan. But since nasa PC tayo or desktop, pinutin natin yung copy. Then, balik tayo sa Binance. I-paste natin yung address dito sa address bar. Ayan na po yung address. And then, piliin natin yung network na TRX or yung Tron. So, ang gagawin naman natin is maglagay ng amount. Let's say I want to send 50 USDT. So, merong fee na 1 USDT. So, magdagdag tayo ng isa para 50 talaga yung pumasok doon sa ating wallet. Now, yan. Nilagay natin 51. Kailangan lang natin i-click ang withdraw para pumunta doon sa ating OKX wallet. Click na natin yung withdraw. And then ito, papakita lang sa inyo yung summary ng transaction. Click nyo lang yung continue. Next is gawin nyo lang yung security verification requirements ng Binance para dumiretso yung funds ninyo from Binance to OKX. And yan, once done, awaiting approval. Ayun, withdrawal request submitted na. Pinutin lang po natin yung complete. Then, punta naman tayo dun sa ating OKX wallet. Baka nating pumasok yung withdraw natin or yung sinend nating funds from Binance dito sa OKX natin. Now, dito sa OKX, guys, as you scroll down, makikita natin yung ating mga USDT deposits. Actually, lahat ng deposits pwede natin makita. And right now, nakikita natin na na-detect na po yung 50 USDT na papasok
dito sa ating OKX wallet. So in progress pa siya at the moment, and later on magiging successful nito since I trust naman the Tron network, and usually dito naman ako nagtatransfer sa network na to at mabilis talaga lumalabas or pumapasok yung ating mga pera or cryptocurrency na tinatransfer. And yan, pumasok na po yung ating 50 USDT from Binance dito sa ating OKX wallet. And just like that, no, napakadali at napakabilis lang. And kahit pa paano, nabawasan na rin yung ating fear whenever man na baka biglang mawala si Binance. But syempre, JohnFDong, paano nga ba natin mas lalo pang mapapasecure etong ating OKX? Meron ka bang tips or recommendations para mas lalong secure yung ating mga funds dito sa exchange na to? Actually, yes, maraming security measures ang OKX at ito papakita ko lang sa inyo na mabilisan para kahit paano is maprotektahan nyo rin ang inyong funds like secure na secure. So dito sa inyong OKX account, punta lang po dito, i-hover nyo yung mouse niyo sa may profile and then i-click ang security. O kaya pinunod nyo yung security dito sa may menu bar. So makikita nyo yung security center, nandito lahat yung mga security features na pwede ninyong i-add sa inyong OKX account. Right now, meron pa akong pending security features which is yung anti-phishing code. Pero right now kasi feel ko naman secured now with my phone number, yung aking email, and syempre yung aking authenticator app. So lagi ko yan na dala-dala dito sa aking phone. Meron pa kasi ako isa pang phone para for that feature, no? Pero right now, kung nakukulangan pa kayo, napakadami pang pwedeng i-add na security feature dito. Again, yung anti-phishing code, kung feel ninyo na parang nafi-fish kayo ng mga iba pang mga websites kasi meron silang Web3 wallet, diba? So that's another feature para may add sa inyong OKX account. And with that, I think protektado na ang inyong OKX wallet. And yun, meron na tayong OKX account, meron na rin tayong funds dito sa ating OKX from Binance. And at the same time, di na rin tayo basta-basta matatakot whenever na, yun nga, about dun sa issue na pag-ban ng Binance kasi meron tayong paglilipatan ng ating mga cryptocurrency assets dito sa OKX. Now, if you have any questions with regards to this or may request man kayo, feel free to leave it down there in the comments. Guys, yung mga links pala na ginamit natin, again, nasa description lang yan ng video na ito. Now, kung hindi nyo man mabutan yung Tara na Pinas campaign, yung may iPhone 15 plus 4,500 pesos, well, don't you worry, update ko naman tong video na to whenever na merong mga ganyang promotions, no? Check nyo na lang yung ating comment section. Ipipin ko yan, guys, yung mga bagong links. But for the moment, ongoing naman yan. At i-update na lang natin yung ating sign-up link dyan. And at the same time, no, kung hindi pa kayo na-follow sa ating mga social media accounts on TikTok, Instagram, Facebook, and on X, mag-follow na rin po kayo dahil may mga pinopost din tayo doon. And kung interested kayo sa community natin, sali na rin kayo guys sa Discord and sa Telegram. Ililink ko na lang din dyan sa description, hindi ko na nasasabi. And ito, right now, shoutout din sa Xness. Kung gusto nyo mag-Forex din, aside from cryptocurrency, you can try Xness. And yun lang rin, kung napanood dito sa Facebook or sa YouTube, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe or mag-follow para updated kayo sa mga videos na ang ganito na ina-upload natin. O paano, kita-kits tayo sa panibagong videos. Ayun sa ilalim, may iba pa tayong mga videos dyan. Pwede nyo panoorin yan para makita nyo rin kung ano yung iba pa natin share. But yun lang muna, ingat kayo lagi and God bless you all mga dongs.